Ayan. Napakalapit sa aking mukha, no? Nagtataba lang yung aking braso. You know? Okay, guys. Ayan, guys. May ampaw ako, no? Kaya pasensya na kayo kung sabi ko sa inyo na nung nakaraan wala po ako sa aking premiere. Absent ako kasi nasa party po ako. At ayan, may mga collection ako, guys. May collection ako, guys, ng mga ampaw. Ayan. May 50. May 20. Ayan. May 100. Kaya napaka-happy ko talaga, guys, kasi ayan, may mga binigay sa akin na ampaw. Ayan. Nagtatalon-talon ako ito ano, 10. Tumatalon-talon talaga ako sa saya kasi marami akong na collection na ampaw. Ayan, may 50. Okay naman, 50. Ayan. Ito, guys, sa mga anak ng amo ko. Ayan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, may maliit kasi ano yung nito nagbigay, dalaga. Ayan, maliit din, guys. So, kahit 10, kahit 20 ringgit, okay na yan. Masaya na ako. Ito din. Ano din siya, may 20. Hindi ko lang, ano yan ang pag-ano nito, pagbukas. Ang dami naman, guys. So, magkano ba ito lang? Yay! 1, 2, guys. 150. Yay! Nilangin ko nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yes! Hindi ko alam kung ampaw. I'm so happy, guys, kasi marami akong ampaw na na-collect. Hindi, ano lang naman kasi, every year naman po sila na bibigay ng ampaw. So, last year, guys, ano ako, 5,000. So, ngayon, mahigit siguro. Salamat naman at may pangpagawa na ako ng aming terrace. Yung magpapatiles na ako, guys, no? At saka pala, guys, share ko lang sa inyo yung aking bonus. Yan, bonus po ako sa amo ko ng 15,000 pesos. Ayan. So, kasama na to, pupintahin ko pa rin kung magkano, guys, no? Pero nung birthday ko, guys, nagpa-games na ako nagpa-raffle, diba? So, mahigit din yun, 1,000 pala yung nagastos ko nun. Pero okay lang yun, at saka yung mga nag-member ako, siguro abutin lang ng 3K. So, nakapag-share naman ako ng aking blessing kahit hindi po ako nagsasahod sa YouTube. Ayan. So, siguro dito, guys, magpaparapol naman ako, guys, kasi i-share naman natin yung iba sa ating mga kababayan, no? Kasi nung hindi pa ako nag-YT, ayan, mas malaki yung naipag-games namin nun, na ipamigay na doon. Kahit mga tig 20, 25, ganyan, may 50, may 50. Pinakamataas na po yung 1,000. Ayan. So, nasa 8,000 din yun. Kahit pa paano, mayroon tayong naabot. Mayroon nagbigay, kahit lockdown. Ayan.
hindi ko na to isa-isa yung bubuksan. Napapagod kasi ako guys, no? Kasi kararating lang namin. Pumunta rin kami ng party. Kaya medyo okay yung mukha ko, no? Hindi stress. Charot. Kaya guys, thank you so much. Wala akong premiere guys. Kaya ayan, ito na yung ginawa ko na vlog. So, maraming salamat po sa mga team Walang Atrasan, team Bagsakan, team Organic Friends, at saka sa team Sandigan na yan, pinamumunuan ni Mami Susan. Team Walang Atrasan, pinamumunuan din ni Ninong Happy Lifestyle. Ayan, thank you so much guys. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi napagod na yung pig. Magpipinta ako nito guys kasi excited na ako, no? So, ayan. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. So, walang sawang pagsusuporta sa akin guys. Ayan, I love you sa inyong lahat. Thank you and God bless. Ayan. Malalaman nyo na po kung kailan ako mag-share ng aking blessing. Wala pa naman ako guys sa YT, no? Sana all sa masahod na. Ayan. Bye guys. Ayan. Huwag po kakalimutan si Jem Vlog na pasaway sa inyo kahit minsan. Thank you so much again. Ayan. Maraming salamat ulit sa panonood sa ating mga videos guys. God bless us all. Love you. Ayan. Maraming salamat.